So guys, tara, fish trap ulit tayo ngayon. Try natin ulit mag fish trap. So hindi tayo pinalad dun sa unang so this time ibahin ko yung pain ko. So bumili ako ng grower pellets. So titimplahan ulit natin ng grower pellets. Pain yan. Baka sakali this time makahuli tayo. Tumundang natin yan, nilagyan ko siya ng daha. So lagay ulit natin dito. Malalaki kasi ngayon yung mga hipon sa ilog guys. So, parang sarap kumain ng hipon ngayon eh. Ayan. Tali lang natin. Same procedure, lagay sa loob. Tali natin yung dulo para hindi makawala yung pasayan. So ayan, ready na. Okay. So, para na sa ilog.